Yun! Uy! Nakabit! Ayun! Ayun! Ayan mga kagamba, ito kami ngayon para pasayahin kayo. At sana huwag kayo magsawa. Ito, si Rex Lapid. Kamag-anak ni Lito Lapid, yan. Mistisuhin to mga kagamba, gwapo. Rex Ramos. Namatay lang yung direktor niya kaya hindi naging artista eh. Si Lino Bruca. So, mga kagamba, mayroon kaming shoutout mo muna yung mga kaibigan mo dyan, mga Ayun, mga tropa, mga kalaro yan. Sabi ko naman sa inyo BBC tayo kay Tatay Mento, Yeah. legend. Ayan. So yan, panoorin nyo ha. Manatili kayong manood at matangkilikin yung aking mga video at marami kayong matutunan mga kagamba. Okay? Shoutout muna kay Reynold Christian from Whitey, kamag-anak ni Brownie siguro yun. Si John Michael, si Dolores Navales, si John Renz Rosales, Flores Jerome, Brodma Whitey at si Gamgel. Yun po mga kagamba. May dala. At shout out kay paring Armando, Yun, si paring Armando. Magedon, kay paring Tonton, kay Bert, kay Kayel, sa lahat ng tropa dyan sa Muntinlupa. Iyon, si Paring Tonton. Yan, Paring Tonton. Huwag ka masyado inom dyan, ha? Ayan. So, mga kagamba, mayroon kaming 3 laban ni kasamang Rex. Ito yung gagamba ko. Nailalaban sa kanya, isang bulletproof. Ayan, mga kagamba, tigrihan na bulletproof. Sa atin, Jensen Line. Yan. Nagigil na siya. Ito sa akin, mga kagamba, Burias to, karating lang kanina. First time yung gagamba ni Tatay Mento. Pasalamat tayo kay Happy Man, siya ang pumili doon sa aking lalagyan. Ito, siya ang pumili. So tingnan natin yung pili ni Happy Man. Yan. Nangangayaw yung pili ni Happy Man. Mukha yatang nilaglag ako ni Happy Man dito sa pagpili Nanalo ka sa mga spider show. Ganun ba? Siya tagat. Ayan sinaputan ka agad ako. Ayun na. Aba, lalaglag talaga Bida yan eh. Sinabutahe ako ni Happy Man dito. Bida yan. Siya ang pumili. Ayan Yun. Ayun na po. Bago lang kasi yan, Master. Ngayon lang kasi yan. Nangagat din Ngayon lang kasi yung kagama mo. Isa ba yung nangagat? Bago yan, virgin yan. Virgin ba itong akin? Oo, ngayon lang yan eh. Bagong dating. Yun! Uy! Nakabit! Bumagat na. Nagkambak ipit yung akin! Tambak! Palit muna tayo. Wala pa yan. Ang ganda ng laban! Grabing kiskisa, no? Uy, bigla Kanina nalaglag. Sa iyo? Oo. Totally akala ko hindi siya gano'n. Nanalo ngayon, ayaw mong bagitin si Happy Man. Magaling pala si Happy Man. Yan. Nang pumili. Yan ang sinasabi sa hula! Congrats Happy Man. Yan tayo kasi. Grabe. Hindi mo akalaing gaganon pa siya, pinipitik na siya kanina. Oo, nasaktan yung kay kaibigang Rex. Nasaktan siya, nasaktan. Nasaktan, oo. Sinaktan ni Happy Man. Bumagsak na yung atin. Oo. Ang ganda ng laban nito. Ganda ng laban. Hop, ayun na, sinalo. Kumagat din yung kay kasamang Rex. Naku! Grabing kagana. Nadali rin yung akin, nabitawan niya Ayun, tatlong laglag na po. Tara na po. Ayan. Yun, so yung mga kagamba, declare na natin. Nadali si Idol Rex dito. Hindi ko akalain kanina. Tapon ang gabi ng tatay. Kanina tumatakbo na yung akin, nalaglag na yung akin. Nakalaman na tayo noon, kaso epic comeback. Hindi siya naging alerto yung kay kasamang Rex. Hindi sinabi ng director kung anong gagawin. Ayan mga kagamba. So, briefing. next fight, 3 fight to mga kagamba. Next fight kami ni kasamang Rex.
Wala man lang shout Ah. sa Happy Man dyan talaga naman. Shout out muna kay Happy Man at nanalo pala yung pili ni Happy Man. Ano sinasabi sa'yo pag talo? So, ka ng- Kung hindi pa siya nagsabi, hindi ma-shout out. Paramdam ka kasi, nakakalimutan eh. Ayan. Si Happy Man lahat ang pumili nitong gagamba kung ilalaban kay kasamang Rex. So mga kagamba, yan. Medyo mabulas yung kay kasamang Rex o match lang sila. Match lang yan. Oo, maskulado lang yung kanya. Para sa panel yan. Nagwi-wits, may mga hubs. Bago naman yung tatay Mendo sa atin, medyo... Medyo may kalumaan. Lumaan. Ayan, bagong-bago yung akin, may jet lag pa ito. Iyon, no, grabing laban, kiskis, ano? Uy! Kanina yung nalaglag. Sa atin. Yung sa iyo yan, kasamang Rex. Sa atin. Tandaan nyo mga kagamba, Lupit. Tandaan nyo mga kagamba, itong si Rex, mistusuhin to mga kagamba. Artistahin to eh. Artistahin to. Namatay lang si Lino Bruca, dapat artista na to. Ayan, epic Iyon, comeback. no? Alerto. Alerto yung akin, oh. Grabe. Wala naman. 2-0 na. Pinatalikuran na yon. Talagang Alerto. alerto siya. Matindi ang tatay. Magaling pumili si Happy Man. Nung magagamba ko sa pita. Nakakali din, ha? Ayun, lumalagotok yung stick, oh. Kinakagat niya, oh. Oh, Wala pa yan? alerto siya, oh. Alerto. Wala, gaya tayo mananalo. Ayun, nagkomigil sa akin. Baka may kambak. Bakit nakikisa? Iyon, oh. Ay, wala. Grabe. Kaibigan, talo tayo. Nato 0 na natin si kasamang Rex. Ito mo sila, usapan. Malupit. Yan, mga kagamba. Ano yan? Anong line yan, tay? Burias. Burias or Mendo line? Mendoline. Burias Mendoline to. Karating lang to, may jet lag pa. Lupit. Ayan. Ano tatay? At saka magaling pumili rin si Happy Man. Congrats Happy Man sa pagpili mo. Magaling pumili ko si Happy Man. Ayan ang sinasabi ko, hindi pag talo, binabagit mo ako. Pagkatalo, ikaw, Pag pa na. siyempre mapagiting ka panalo eh. Di ba nanalo ka sa Spider Show ko din yun? Kaya nga, kaya sa'yo ako eh. Yan, sinasabi ko. Ay mga kagamba, abangan nyo mga kagamba yung mga darating na mga events namin ni Happy Man. Kahindik-hindik yung mga mapapanood mo. Apat tayo doon, Master. Marami tayo doon? Oo. Hindi, mayroon tayong may mga saling pusa tayo doon na mga kasama. Mga idol natin yun. Pero tingnan nyo naman, nandun si Wally Bayulan at si Jose Manalo. Kasi ang pinaka-front kasi doon si Joey Marquez at saka si Big Soto. Yun lang. Ayun. Humarap ka. Humarap ka. Happy Man na naman yan, ang nagpili. Yan. Ay! Sinundan ka agad. Ayan. Huwag muna. Si Happy Man ba ulit pumili niyan? Si Happy Man ang pumili dito mga kagamba. Shout out muna kay Happy Man, siya pumili. Congrats. Thank you. Naka 2-0 na tayo kay kasamang Rex. Tingnan natin kung makaka 3-0 tayo Hindi dito. na tayo makaka-score Magaling si Happy Man pumili. Basta Mendo line, siguradong panalo ka. Ganun ba yun? Ano, hindi na may laging At gagamba saka eh. may isuglod ito mga kagamba. Marap ka para may labang ka. Itong mga nilalaban ko, binigyan ni Happy Man ng isuglod. Yun. Yan. Op. Huwag muna. Huwag Mga muna. hindi-alerte yung agap ako eh. Hindi pa Ayan na. nagkasakit ako. Yun, naglag. Laglag tuloy yung isuglod. Ayun, ito nga yung malaki siya na. Ay, ang laki ng tiyan. Ba't mo pinili ito? Bigla lang, Master. Patay. Pinipitik lang siya eh. Tayo. Nagulat lang. Pinipitik lang siya kahit nakatalikod na yun. Nagulat kasi nga bago nga. Ay, ganun ba yun? Ngayon lang yun eh. Hindi pa tumatalab yung isog niya. Oo. Kasi malaki ang tiyan niya eh. Bago kasi. Nasa tiyan pa lang. Wala pa sa utak. Diba? Mamaya kita mo. Ganito yung mga style ng Mendoline eh. Oo, yung pinapalaglag nagpapalaglag ng lagi kalaban. oh. Kasi ang gusto ng Mendoline kasi bilutan. Yun Nangyari para may na kay panalo. Idol Choy, ginawa mo yun eh. Natin may gagampi. Panalo sa laglagan eh. Oo, nakailan bilot si Gagamchoy kanina. Yan na. Ilang kagat sa stick eh. Hanggang sa napagod eh. Ganito mga Mendoline. Oo. Laglag ng laglag. Basta Mendo line, Oo. sigurado. Ayan na, papalag na. Iyan na, Ayan na. ganyan na ganyan. Tingnan mo mamaya, bilot yung kay kasamang Rex. Ganyan yan ang style niyan eh. Tingnan mo ha, papalaglag yan ha. Pag nabwisit yan. Ayan Ayan na. Pag nabuisit yan, puro laglag talaga.
Panalo na ako sa laglag. Oo. Napagod yan. Iyon, oh. Ayan na. Oh. Isa. Nagpaparamdam na, oh. Nagpaparamdam na. Medyo Ay, patalikuran ba tayo yan? umawak na rin sa kanina. Alerto yan eh. Oh. Medyo Mga umawak. 10 laglag yan. Diyan na epekto yung ano. Lasing yun sa'yo, Kasi Master. busog kasi, busog. Oo, Busog nasa ka tiyan ba? pa lang yung isuglod Kaya niya. wala pa sa ano? Hindi pa Oo, tumatala. nasa tiyan pa lang. Magaling tong kasamang Rex, oh. Talaga sinusundan talaga niya. Nambubuli. Ayan na. Ang galing mo pa yung ulog. Ang galing naman pinili mo, Happy Man. Yan, sinasabi. Dapat talo Ang mo galing mo, kapag si ang man. galing magpatihulog yung pinili mo. Pag Yan na, talo, lumalaban na. Master, huwag mong babanggitin si Happy Man. Ganun ba? Oo, papanalo lang. Mga kagamba, pinili ito ni Happy Man. Uy, lumalaban na. Lumalaban na. Kailan may mabilutan dito para may panalo. Oo. Abante. Arya! Kampo. Uy, Malakas ang bitik. Malakas ang bitik. Wala na, Malakas Master, wala na. alam mo itong sa'yo, pang sugal to ang bitik. Malakas ang bitik. Oh. Wala na, Master. Wala na to? Wala na, mahal. Sinabi na Happy Man, wala na raw. 3, 2, 1. Tuwan tayo. Nakaisa tayo. Nakaisa si kasamang Rex. Kahit pa paano, nakaisa rin siya. Magaling talaga si Happy Man pumili. Mga kagamba. Nakaisa lang ako. Yung isa ko. Shoutout muna Muntik kay... pa matri... Yung isa kong 0. 5-0. 5-1 na siya. 5-1 ka na. Shoutout muna kay Coach TV, kay Gagambino, kay Alas, kay Gabs. Dito naman sa parting si Cabalbon, champion. Yan. Nag-comments ka na, kanina kaya naalala ko siya. Pag hindi ka nagko-comments, di kita maaalala, Cabalbon. Si Comment ka lang na comment. Si Canigro. Yan. Si Canigro ulit. Yan. Si Bayrap, si Gagamchoy, si Happy Man, siyempre nandiyan lang sa tabi-tabi yan eh. Hindi yan mawawala. Si Happy Bonbon. Abi Bombon, yan. Si Kayakap, Gagampait. Yan, pagaling ka bro. At si Kayhibag, si bro. Advance happy birthday. Yan, diba sa... Hindi pa mga ma-upload to eh. Tapos, hindi pa nga ma-upload to ngayon eh. At least sinabi natin, Sunod na araw pa, birthday na niya bukas eh. Belated. Na, mangyayari yan. Hindi updated yung ating hindi ka agad na-upload dahil marami nakapila. oo nga. Ayan, sige, di bali. Sorry. Basta't nabanggit natin. Oo. Birthday. Oo, tama yun. Ayun, si Dandan TV, si Yusop, si Cesar Montano, Arya. Tapos si sila Sir Direk, si Sir Dominic. Ay si Kadaget, Sir, ingat ka dyan sa sunog, ha? si Gagambols, yung balls mo hindi na makita. Tsaka si Jason Webb, saputan kita dyan eh. Si Serge Castro, Lakwatsa. si Lakwatsa. Ayan si Iwat Kabalat. Nako, hindi na makita yung balat nito. Kamustahin mo si S-Friend DNG? Asan na kayo mga maskara? Si Alab Spider. Kubarang ko kayo ng maskara. Si Alab, asan na si Pastor? Oo, wala na. Nagpastor na lang to ng kambing. Sige, hanggang doon na lang mga kagamba. Kung ano pa mababanggit natin, mga magalit na sila. Kumusta na yung mga kababayan natin nasa ibang OFW. bansa? Mga kagamba, yung si... Na susunod, shout out ko yun. Yung kababayan natin na nasa Spain. Oo. Sasadya raw siya rito pag uwi rito. Dadala tayo ng Spain. Ano ba Spain? Okay. Yung sa Dark. Yung ginaganon. Ayun. Okay. Spin. Yun. Espanyol yun. Ganun. Espanyol. Okay, so yun. Hanggang doon lang po mga kagamba. Maraming pong salamat. Hanggang sa muling pag-upload. Ayan mga kagamba. Si kasamang Rex. Maghuhulog siya ngayon sa ating mahiwagang pitak mga kagamba. Ay, malapit na po, no? Ayan, Kita nyo na mga lang. kagamba. Pupunayin natin to, ha? Maraming salamat sa iyo, Idol. Sige, pumunta siya basta kung lalagay. Pumunta siya rito, tapos naglagay pa. Grabe. Wala pong blast natin yung idol. Wala yun. So, yun mga kagamba. Yan na po, hinulog na po niya sa may Tingin mga punta niya pitak. dito, Master. Tingin ko maglalagay yan. Yun, napakabait na tao mga kagamba. Artista pa. Hindi ka siya. Ayan. Masyadong malaki. Wala ito, yung mga coins natin, sabas na natin. Grabe, oh. Pero mas pogi pa rin si Tatay Mendoy. Sa personal. Mas pogi. Pero artista.
na sinabi tayo. Hindi lahat ng pugi nag-artista. Oo, tama. Hindi na. Tama. Yung iba nag-vlog. At yun, So yun mga siya kagamba. nag-aangkas. Shoutout kay Kasakmal. Ayan. At saka kay Happy Man. Nakainom na si Happy Man yata na. The best, the best. Saludo ako sa kasipangin niyo. Ayan mga kagamba. Ayan sir, thank you thank you. Thank you Sir Rex thank you thank you Ayan mga kagamba. Maraming salamat. Nagpapasalamat tayo sa subscriber Next time, natin. invite ko kayo dito yung mga tropa ko. Yun! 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 Ang sinasabi sa hula! Tol, magkakaroon tayo ng Pero ano, Tol? dapat, Hindi. maglagay kayo dito. Hindi pa man nagpapasalamat Tournament, na Tol. kami. Magkakaroon tayo ng tournament dito. Hindi pa man nagpapasalamat na kami sa Rex ha. So yun, hanggang na lang mga kagamba. Bumati ka muna sa Rex sa mga kasama mo. Shout out dyan sa anak ko. Yan. Yan. Asawa ko, sa magulang ko sa Muntinlupa. Mga- May mga tropa ko dyan. Natro ko Mga mga. asawa mo, Tropa mga Gagam asawa Boys. Ayan. Si kay parang to, nagpatatupan ng gagamba dito. Yun. Mga asawa mo doon, sabi mo. Asawa ko. Mga tropa. Isa lang. Ang asawa sa Mga tropa. tropa. Ayun. Ayun. Okay, so yun mga kagamba. Maraming salamat kay Sir Rex. Okay.